ibuprofen, and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry Maceda po, pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahapotan, kan banwa na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Tod po, ang hapota. Anang ganap palan sa tablet kaso last week si taga Washington Drive, tama? Taga Washington, next mo na kay Ate Sally, winner ta. O tod, may hapot kita para po sa makakaresibitabi nin tablet mga tugang. Para po tod sa indukan ako Bicol ni sa bagay ni Congressman Pido Garbi. Alright. Si Lawrence Barcena may follow-up mga tugang tungkol sa Naku ang Gadan. Diyan po sa may parte kang Padang. Lawrence, good morning Lawrence. Ano ang detalye? Salamat Abi, VP. Misteryoso pa sa mata kan otoridad kung sisay buda kung ano ang totoong nangyari pagkatapos na madiskubre kan mga sibilyan ang sarong bangkay nin lalaki na tinakluban sa nanin trapal. Asin nangangarigos na sana sa sadiri kening dugo sa Purok sa Iskan Barangay Padang, Legazpi City, harani sa boundary kan Barangay Buyuan. Ini makalihis na manotarangkan DZGB nyo sa pag-follow up sa latest na pinakang latest na pinaluwas sa police record kan Legazpi City Police sa pangangayon ng Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita, na sagkod sa ngunyan da ipaisi kung sisay ining lalaki unidentified pa ang identity ka ini, na butugo na ang pandok na poco mas o menos nasa 30 to 40 anyos na ang edad ka ini. Kasubanggi pa palan ini nailing. Asin ini-report na Rakagawad Virgilio Gaviria sa Legazpi City Police. Asin kan pag-verifikar, may tama ini sa payo na pwedeng iyo ang naging rason kan pagkagadan kan biktima. Sa ngunyan, pinag-iimbestigaran pa ini kan scene of the crime operatives. Asin padagos ba ang investigasyon kang ipatura nga ni na masoysoy ang identity kan biktima kung ano ang naging rason sa pagkagadan kay ni tablang ko pang marayan siring na sitwasyon. Kung kaya dakulang kaputan, taan lugar na ini tabi BP day manininin mga residente. Kumbaga gali ini kan nahali dyan sa Bulkang Mayon. Gali, nasa gali. Oo. Pero tinahuban sa Kitrafal. Tinahuban Kitrafal. So yun, talagang sa tuya gano'n simpleng pag-analisa ka iyan. Kang tamay ko sabi may tama ini duguan, di ba? Oo. Pagkatapos na posibleng diyang ginadano, baka hinulog diyan o baka nahulog. Kundi kung nahulog siya, sisay man ang mata, alangan man na, sisay mata ba sa Kitrapal? Angan man paros. Di ba? So baka talagang may guminibo, may salarin sa bagay na, tapos tinawabang Kitrapal. Roger to that. O, tanang sa gali pala nini. Sa gali. Kali. Oo. O, di man tabi ki atop ini na kuan, deng atop iyan na namugta kanya o tinapukan sa iya o... Hey, man? Basta nasa kalining dakula o gali, tapos tinawabang Kitrapal. Oo, so Ayo. pigigibo pa sa randiki. So diyan sa Kataraning, diyan kinaka nawawarang kiharong sa Buyuan o sa ngaya Matanag, Bunga o Paraman. Padang. Paraman tabi bibit. Taday man merit bait. Day midbid. Day midbid dining lalaking ini. Oh. Pero day ini namin midbidan tabi So day bibit. Sa butugo ng padok. identification na dara ini, ano? Para. Na may ID o ano, o I mean, wallet man lamang na igwaki mapagkakilanlan sa iya. Para tabi bibit. Oo. Okay. Kung kaya unidentified pa ang deklarasyon kay ni kan Legazpi City Police. Alagad na nga ako man ang ipatura na padagos sinda sa pag-imbestigar kung sisay ni Buda Suizo yun kung ano ang naging rason kung paano ining na-discover na sa nambangkay dyan sa Galikan Barangay Padang. Ahay nangon yan sa bangkay. Sa Purinarya na. Ahay nakbot na. Roger to that. Oo. Di pa nito may imbestigaran naman kan Suko. Tapos sa Susoko? Nang nakalaag, nag-imbestigar pa Susuko.
Pero pag verify ta sa barangay, itinara na sa operatorya. Okay, dapat may suko man talagang mainot kan naman bago nalasaon. Baka inimbestigahan na. Roger to that. Baka inimbestigahan na kan suko. Kaya lang, hanggang ko yan, ang identified talaga ni. Roger. Okay. Dahil ang kansiring na bagay tabi BP, nagkatarakot na sa mga residente ta. Kaya, nata ngayon ta nangyayari na ang mga siring na bagay kayan, digdi ngayon sa matahimik na barangay na ini. Siyempre, may mga pagdududa-buda. Yan taday na-identify kung sisa yan. Dako lang mga kahaputan sa publiko. Lalo na sa mga kataraning na barangay dyan. Roger to that. Basta Okay. boundary kan buyuan buda padang. Sige. Roger, so yan So, nasa punerarya na. Isa ra Kapitan Ernesto Perez, buda sa Kapitan Harold, day pagkaininin David sa Bid. David Bid ining David Bid. biktima. Okay. Roger, so yan tabi BP ang mga nagtagpang istorya. Ako po, si LBB. Salamat, Lowen, sa follow-up report. Hali po dyan sa luwas. Oh my goodness. May flash report si Jimmy. May nagpurutukan tabi dyan mga tugang sa Banaw Bridge sa Ginubatan, duaan gadan. DZGB Flash Report. Ano ba to? Ang Banaw Bridge, ining pakalabas mo sa sentro, kan Ginubatan na yan na halabang tulay, dyan sa after camp PCA. Kung ako nasala, after camp, yan ang Banaw pababa mo before PCA. Before PCA. Pagali mong Ginubatan, binugsakan area, duro-diretso yan, tapos bago ka mag-PCA, may halabang tulay dyan. Iyan ang Banaw Bridge kung ako nasala. May duwa na tabing gadan pagkatapos magpurutukan. Flash Report. Jimmy, ano detalye, Jim? Yes, BP, nagkapurutukan ka sa bagong maaga. Sa ibabaw ka na Banaw Bridge. Lower binugsakan before makaabot sa ibong kan na tulay. Halabang tulay bagay ni Tabi BP. Iyo, straight yan Uncombined units kan PNP, albay PMFC, CIDG, Philippine Army, sinibapang units kan Persas Armadas, particular regular patrolling. Dari may bagong mandato sinda na magkondusir na pagpapatrolya sa mga alanganin na mga oras. Natsimpuhan kay ni Tabi BP ang duwang daibisadong persona na nagkukondusir nin pagbabandal sa barandilya kan tulay. Nagbabandal sa barandilya kan tulay. Okay, ngunyan? Dahil na natapos ang pagsusurat, agin in spray pen, dahil sa nagdadangadang naso vehikulos kan PNP, nasinagan ini kan ilaw, na may approaching na PNP vehicle. Okay. Second ay kay Chief of Police, Police Major Abel Aharabio, ininutan silang pinutukan, duwang pieces. Maray nga ni, bako duman sa mismong salming tuminamat, na maiigo sa duwang pulis, nasa inutan. Pero, maikmat man ta BBP, na hinaigo sa mga pulis, imbes, nag-fireback kini, pasiring duman sa mga suspetsado. Remate, Dudua, ginalagan pa man sa Josepina Belmonte Duran Hospital, pero sa latest nga niya na informasyon, gada na sabi BBP sa duwang persona. Di pa masiguro ni Chief of Police kung pig-transfer na yan sa Punerarya Nuestras Salvacion sa Banoan kan Ginubatan. Ang marka, duman sa pipinturang ano nakaspigusurat tinda? Duterte, ibags na sana. Ibagsak posible, ibag sana nakabugtak. Ibag? Duterte ibag ang nakasurat lang. Di natapos Duterte. Ano yung kasugpungkaan? Ibagsak do. Iyo sana. Ano nangyari? Na si Chief of Police Abel Arbeo. Sige na. Bagong maaga dyan sa lower binuksakan. Para ng tropa dyan, yung president si yung patrolling. So, butan nila nag-bandaray. Nakita ng tropa, bumunto yung tropa. Nakamobil o nakamobil, mag-mobil. Okay. Tapos yung ginagawan, tumama yung base patrol, dalawang beses. Kaya yung nagkapatukan. Pero sa polis, wala nga tinakain ko. Kasi kung nakapasok sa namin yung kasi kung nakapasok ko lang sa namin, magkatamaan sana.
Oh. Pero pagdating na rin, ayos na sila. Ayos. Ano sa description, sir? Mga nakali. Mga kasakaras na gas, nakadakit na anong motor, sis? Okay. Chiparos. Ang yung pagkakulit mo sa tubig mo, ay di ba sa kandok? Ay tubig sa kandok? Ay tubig sa kandok, sir? Ano itong mga suspect ito? Jimmy, medyo maribok-libok lang kaya kung pinabilo takata kon ito, authentication ito kang report mo ano. Ano ini? Ano nahapot mo si COP, pero nahapot mo kung sisa ito na mga nagdipinturang ito. Under investigation pa. Kung anong grupo? Dahil pa nababanggit na lunadan kayo ni motorcycle na Rose. Iyo. Di may badil ito na duwa, di ba? Nag-inot siya na nag-fireback. Nagpapatok siya ng inot. Na-identify ko anong badil? 3845. So, duwa, okay. Yung baga na Banaw Bridge na iyan, kung halik ang ginubatan, halabaon ng baga yan, di ba? Ang barandilya ka iyan, so... Konkreto. Pag nakatindog ka, gari lampas sa tuhod mo, di ba? Paiksan Paiksan. Paiksan ang barandilya ka iyan Diyan sa barandilyang yan nagsusurat, itong mga suspect, mga biktima? I see. Okay, ano? Ibang kwa na. Ano ini ang naging sitwasyon diyan sa lugar ng Palangka sa bagong maaga. Maaga nangyari Lampas sa launa. Malaunang maaga. So, di kulang man agad ang kwan? Kulang man agad ang tao na gamit diyan. Walang tao, oo. Na-timingan pala, nagpatrolyo sa pulis. Nagpapatrol. Tagare may ordinance sa indangon niya na patrolling sa mga kuan, sa mga alanganin na oras na pipahigpitan magaso. Primero seguridad di kado. Nangan suna bagangon yan kaya si iyo. Oo. Basta so ini siya na nakasurat duman, ano yan, Duterte ibag. Di natapos so kung anong word kung anong sugpon ka itong ibag na ito. Dahil na. Okay, pareho lalaki na, no? Parehas lalaki, oo. Okay. Pati ano presyo ninda, regular patrolling, anak po tula ni kayo ni Uplan Sita. I see. Bus ni spray paint ang gamit. Okay. Deji ibang nakuha nga panibang nakuha duman sa mga duwa na mga piga kwanso kun ano may wallet kun ano taday pa identified ano doang persona kanyan na kung siya kapamilya o kay nawawa na dahil kinakauli o kun ano makitsip na lang digdi sa funeraria Nuestra City Salvacion o kaya sa ginabatan PNP. Ayun. O ni pala sa nakuha ta BBP caliber 45 one caliber 45 1 caliber 38 1 Black Rosy motorcycle without plate number empty shell caliber 45 Siam na empty shell and 5.563 empty shell caliber 38 and 3 ammunition inserted in the chamber of each cylinder. Ayun. Yeah. So, base dyan sa investigasyon kang pulis, may armado so nagkukanduman, nagbabandal, masurat duman sa sa Barandilla Cantulay. Okay. Pangyari Yan sabi bite. Okay. Medyo
madugo naman ining nangyari. Iyo, dua pati Dua. Armed confrontation digdi sa barangay Lower Binogsakan, Ginobatan, Albay. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang, iyan po masiguro ko, ito konektado talaga sa sunakang presidente. Pero unidentified pa, mga tugang konsisay, asin kung anong grupo tabi ito na nakipagputukan sa mga pulis hanggang po sa magadan ang duwang suspitsado. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. New Bear Brand Tono Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Right Med, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with Baasco Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Taste better. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya.
Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinihiga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance, promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19?
Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Vida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang Rexidol Forte. Lakas banak sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte. Lakas banak sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang 15 makalipas ang alas 8 ni Naga. 21 mga evacuation centers sa Bicol, kumpleto na daw ang konstruksyon sigon sa Office of the Civil Defense. Kaniguan. Kaniguan man. Hans Galero, patunayan mo. Pero bago ang gabos, mag-greet lang ako kay happy birthday sa paghiribat si DJ Toyang. Birthday mo niya ni Victoria? Iyo. O di, maba pa lang kang taon-taon. So, ano yan? So, anong ngarang kang cake na ito? So, total cravings. Oo, maba. Siguro, siguro, tada man kita pwede mag-arampangan. Tapig babawal bagan na mo yan ang pag-arampangan. Oo. Pero yung ma-distribute ito kay mga food pack. So, mga nakapak na baga. Ayuda. Ayuda. Nagsararong pack na may kasarabay ng pang-dulce, pang-dessert. Di ba? Na kuhan so masiramon niya na kuhan so ano nga custard cake. Oh, yan, custard cake. Yung iling ko kan taon-taon. Tapos siyempre, di man ito masabi ito si Lola, si Lola Marina. Lola Marina. Uy, bengi pagpabayaan naman si Henry. Tayo daw kay kun lamang diyan. Merindalan. Diba? Nakadaraw gito sa
sa imo niya. Oh, di man siya. Si Lola Marina. Di man, si Lola Marina, padabaw na ko kaan. Baga. Di naman. Oh, tayo yun si Henry M. Kikwan lamang, merindalan niya napon. Patuson mo na. Patuson mo na sa styrofoam. Garado ka nagtataram ka ito. Nag-iis ko, sir, na ito ngunyan. Oo, bada. So mga taga DZGB nga, ipunpak na lang. Pwede. Pero ayuda baga ang dating. May pa-relief. Gusto ko, Cha Marina, okay ka? Happy birthday, Toyang. Happy birthday, DJ Toyang. Yes. Ano sila mong utang nga? Nagdadangog ka mo kay DJ Toyang sa OK FM. Gusto ko, okay ka. Tapos ang music program, they tell us our Toyang. Kaya karo ko taka yan. Pwede baga, pwede. Happy birthday. Okay, sige, go. Anyway, VP, good morning, Ginaray. Good morning sa mga paraan tabay. As of June 30, 2021, sinabi kan OCD Bicol na 21 ng mga permanent evacuation centers ang naikonstruir ninda sa bilog na Bicol. Ini ang sinabi ko niya sa DZGB News ni OCD5 spokesperson Gremil Das kung sa 21 ini, 7 ang naikonstruir na sa probinsya Canalbay, partikular na aptig sa raro sa Banuan, Bakakay, Tuwi, Kamalig, Daragaya, Unman, Santo Domingo, asin Legazpi, pati naman Ligao City. Sa Catanduanes, nakapag-construir naman sinda sa San Andres sa Sinpandan, mantang tigsararo man sa Bato, Milaor, Libmanan, Buhi, asin Del Gallego, pati na Calabanga sa Camarines Sur. Asin nakapag-construir naman evacuation center sa Matnog, asin Pilar, Sorsogon, San Fernando, Balud, Mubo, Masbate, asin naman sa Labo, Camarines Norte. Pinaliwanag sa DZGB News ni Nas na pinaghinguwa talaga ninda katuwang ang DPWH at sin iba pang ahensyas de gobyerno digdi sa Kabicolan na makapag-construir na manlalain na evacuation center sa tuyong rehiyon dahil sa aminado ini na talagang titamaan man ni mga kalamidad lalo na ang bagyo digdi sa Kabicolan lalo na kung panahon naman ni Bermans. Sinabi ni Nas na ang kada evacuation center may allocation na 37 million pesos hali yan sa National DRRM funds kana sa indang sentral na opisina kung kaya maugmasinda na nagamit man ini asin nakakompleto man digdi sa konstruksyon. Iniangkap ng kanpahayag kana sambitan ng tagapagtaram. Itong 10 ongoing ay actually pinaka-struct na din naman po ng iba't ibang mga ahensya. Ang design po nito, ma'am, nakabase po ito sa design ng NHK, DPWH. It's a multi-purpose evacuation center. Ang alam ko siya is parang open type na kung saan may roll down siya sa mga windows. And dinesign po ito, ma'am, to be a multi-purpose building. Sigun kaya na sa pera nga ni sa 21 na kompleto na ready to be taken over. Igwa pa sindang 10 na pinag-target na makonstruir mo niyan sa tuyang rehiyon. Asay nakabugtag ining mga multipurpose evacuation centers na ini? Sa I mean, sinabi mo na kasi bago sa mga location, di ba? Yes. Sa na parte ngaya sa sentro kan barangay, sa eskwelahan, sa nang specific location kay ni daw? Susug sa paliwanag dinas, nasa mga mga pig-identify ni kan mga LGU, mga safe ng gad na lugar o kaya so not necessarily na nasa eskwelahan sinda? Yes, not necessarily, VP. Nanta to yung binugtak sa eskwelahan, tanganing magamit pa kan mga school activities, sa school activities, kung na yung bagyo? Pwede baga, pwede. Ito yung baga, pigapod na multi-purpose. O pwede mo na ibugtak mo sa sentro kang barangay, magamit kang barangay. Yes, so iba. Pero most probably, pwede siyang mapakinabangan kang school. Tabang pa sa DepEd. Nyan. Nagapot man na. Para ko nagapot. Ikadua, 27 milyon ang kada sarong evacuation center? Susog sa pahayag sa 37 milyon. Unadungog ko baga talaga, mahalon man. Ay, sorry. Anong specification kayo ni na evacuation center na ni? Susog sabi niya baga, design da kang ano ito? NHA. National Housing. Yes. Anong specification niya kwan siya? Naka-slab? O anong itsura kang 27 milyones ng kada evacuation center? Ang sabi sa tuyan ni Nas, although dahil kita nakako akang talagang picture kay ining evacuation center, concrete ini and may mga kompleto na ining evacuation center, VP. Ikaw na ki mga pantry CR, tapos
Pantry. Pantry. May pantry. Oo. May CR. O sa mga talagang disaster resilient kung iladawan niya. Ano siya? Islab siya? Ano siya? Islab. Islab? Yes, oo. Marayang kung islab. May kuryente. Gua. May tubig. Gua. Sigurado sinda ka na. Lingon tagararay. May tubig Gua. Ta aram mo sa kantidad na 27 milyon ang kada saro. Ano ini? May mga kwarto. Anong di kitang picture sayang eh. Oo. May kwarto. Anong klase itsura niya? Sabi niya, Vivi, may mga kwarto naman ini nagaro ready naman na gamiton kumbaga pag nag-evacuate baga kada pamilya garo pig proportionize naman inda ining mga evacuation center. Say na nagdisalbay? Say salbay gukan? Albay BP igwa sa Bakakay, Bakakay, Kamalig, Legazpi, Daraga, Ligaw. Ana pa daw iyan na kwan? Ana pa daw iyan na Legazpi? Kung sa sa Legazpi? Sir. Iyo. Ana pa daw, i-report mo gari sa ko sa aga, tayo describe mo, picturean mo. Oo. Excuse me po. So, hanapon mo sa Legazpi, buda sa Daraga. Okay. Yung kama sa napirmi sa mobile. Roger. Ikuta na ana sa ilinga daw tabi. Gusto kong mailing ang hitsura ka iyan na evacuation center nan. Di sa haran nilang kita, Daraga Legazpi lang, takaya mong abuton. Roger. So sa kamaligi pahanap tamang kay Jimmy, buda pahanap tamang kay Jumarso sa Bakakay. Oo. So ang assignment mo, tamay guson man kamo ni Boy, mag-ikot. Si Boy may guson man, alas 4 pa sa nayaw, na digdi. Oo. Kadugad-nugad pa minsan si Boy, pag abot ko digdi, may kauron cellphone. Ganyan, saan kauron daw kayo ni? Say daw. Si Lowens palan, kauron cellphone. May kauron siya eh. Si Lowens. Sabi ni Kuya Boy, pangyari. May kauron siya talaga. Si Lowens palan sa kauron. Nag-urong ko sa duwa. Kung saan magilingan. Yo. Hanapon ninyo ni Boy, yan na Daraga Legazpi tabi. Kuha na. Videoan mo, picturean mo. I-report mo daw, i-describe mo daw sa aga. Tapan baga, 27 million baga yan. Oo. Diba? 27 milyones baga. Ilingon mo itong pigasabi ko, may tubig, may kuryente. Diba? Anong mga facilities? Kwarto, pantry, ang pantry, kusina yan, kusina style. Diba? May, siguro din, magkakama yan. Provisions man. Itong aranapon mo mga provisions na ito, susog sa spesifikasyon kan pagkakontrata asin pagkagibo kan proyekto. Yes. Remember, that is people's money and that is 27 million pesos. Roger. Okay. Yes, Your Honor. Dapat accountable, ang transparency, mahiling kan tao. Tangani na pag nagbagyo, masasatisfy sa mga mag-register dyan na, wow, ini talaga ang tunay na evacuation center. Dahil kita nga dit. Na itukla pang atop kang bagyo, tabi, di ba? Yes. Yan. Okay? Ana pa daw yan, Daraga Legazpi sana. Roger, Roger. Okay? O sige, beragling kami. Ako na wala. Lingawan mo ng iba ba ko? Sana yan? Oo. Okay. Nasusukik, di ko man lingawan. Sige. So yun, ang isa na informasyon di sa OCD5. Branapon mo na so specifications ka yan, tapos itog hilingon ta duman sa actual implementation. Roger. Yeah, okay? Yan, ang isa na informasyon di sa Luwas, Ans Galero with Boy, DZGB. Yun talaga, Jing. Si Boy talaga, Jing. May kaurun no ganyan sa baba. Pagbaba ko na sa ito, Lowens, ang ita Lowens sa magilig. Bigla siyang Lowens, anong nga Lowens? Arogan. Pero siling ko, si Lowens talagang kauro niya. Di man siya, di ba? Problema nga ka, bakit hindi na ako makaatab ka? O, tabag, sandali, taga may reaction. Hello? Hello po. Good morning, ma'am. Follow up ko lang po, Sir Henry, yung sinasabi ko po dito sa Daniel, Daraga. Yung construction? Opo. Oo. Nangyayari, patuloy ba ang construction sa ngayon o natigil? Natuloy po kasi meron na po sila nilalagay para daw po yung sa drainage. Oo, pero yung dadaanan po ninyo, inasikaso na kasi i-report ko yun sa kanila eh. And po, yun naman po dun sa sidewalk. Oo, yung dadaan, kasi sabi ko, importante yung madadaanan ninyo na hindi kayo walang hazard, walang risk sa mga tao. Okay. Kumusta po ngayon ang sitwasyon, ma'am? Ano po kasi, nung nag-okay sila noon, yung
ibang dumadaan, na nahirapan. Oo. Kasi doon sa mismong inalis na daga, medyo malapit na doon sa may taril. Oo. Pero ngunyan po, ngunyan po, naayos na po, dahil pa. Sa iba po, same pa rin. Dinediretso pa po nila yung construction. Di ka man maagihan. Yung di po makadiretso sa may sidewalk dahil nga po, delikado dumaan yung mga medyo mahina-hina na. Oo. Yung location po ninyo. Traffic, medyo mahirap dumaan yung Oo iba. nga. Dito po kayo sa may dito kayo sa may after ng, tama ba? Binitayan Cemetery? Tama? Opo. Medyo malapit po kami dito po sa may crossing. Oo. Sige. Ipapalap ko po ngayon. Ipapalap ko kasi importante mabigyan kayo ng daanan na komportable sa inyo at walang hazard, walang risk pag dumadaan po kayo. Yan po ang request nyo, di ba? Hindi lang naman rin po para sa amin. Para din po sa iba na dumadaan. Correct. Marami kayo yan na bahay, di ba, sa kabila? Opo. Nagre-reklamo man yung iba pero hindi naman sila makasabi ng diretsyo kasi syempre may magagalit. Oo. Sige, tawagan ko po ngayon yung engineering, yung DPWH uli, ha? Para marinig po ninyo, ha? Sige po. Okay. Sige po. Salamat po. Maraming salamat po sa pag-follow up. Opo, welcome. Alright. Sandali lang, ha? May sarap pa akong issue sa APEC. May mga interview ko tago. Kung di ko nang una i-interview, prioritize testing on ang programa jing na interview. Standby lang, Jimmy, ha? Richard. Dadali lang, ha? Di ka magaro dyan, Jim. Ito, Jim, na-upload na ito, Jim. Alangan pabayaan ta ito, Jim. Sa iling mo tabi, Jim, di ba? Jim. Galing mo ang mga araw gatong upload. Pabayaan ta daw ito, Jim, tabi. Ito, di ba? Ito pwede pabayaan. Yan. Gari, so, di ba? Kay Puhan. Nagaring ang cellphone ni Richard. Alam ko na, tayo follow up tayo ni. Pinalap ko na kang inot yan, pero ang dangog ko sa enda ini na project na ini. Hello, Chard. Sir, good morning po. Good morning, pare. O, pasensya ka na. Garo, nag-meeting ka ba? Dahil man ka meeting. Start pa lang, sir. Ay, sorry. Sorry. Araw kayo ni pare. Pasensya na. Araw kayo ni. Uni kaya po na resident. Ini pong drainage system sa Binitayan. Sa endo po ini? Sa district ini? Yes, sir. So, may sa Banyag area. Opo. Banyag going to Unibagang Binitayan hanggang dyan sa may elementary school? Sa endo yan? Banyag area? Yes, sir. Bali, may part ng reblocking kami dyan sa area po. Oo, okay. Primero, pare, may nagaparapon sa kudigding mga residentes. Baka na po magibong kipaagit, nadidipisilan sindang magluwas hali sa sendang harong pasiring sa tinampo. Sa nabablakan po kayo ni na construction kayo ni. Baka pwedeng magibuhan da remedyo. Dahil ko sindang maagihan na dahil risk sinda na ma-experiensyahan baga bata sigang uran. Opo. Sige, sir. Inform ta po si project engineer kang kagad para at least makaigosin ng safe passage dyan sa may area po. Oo, bata, sabi kan report sa kuya, I do not know, this is my verify ko man sendo na. Kaya na pundo sa trabaho kay kang inot, pero ngunyan po, nagtrabaho, nahiling na daso nagtatrabaho giraray. Opo, medyo nag-stop lang siguro because of the heavy rains last week, sir. Pero may resumption nun yan. But don't worry, sir. I-inform ko kaagad si project engineer para matawan taning solusyon tulos po yan, sir. Iyo, okay. Very good pare. Ikadua, natapota, tinauna sa endong kwenta ni. Bako ayun na tinampong yan. Gari provincial road yan. Nagkonkreto kaan. Provincial government kang inot. Yes, sir. Bali, ito po ay just part of the project na ginagawa natin. Pero yung pinaka-area natin dyan is yung Daang Maharlika. May drainage project tayo. Then kasama rin na reblocking dyan sa area po. I see. Opo. Okay. Anyway, ang pinaka-concern ko po, itong suapon sa kuya kan mga residentes, itong nag-apon sa kuya, gari a few distance from the Binitayan Cemetery gayod, dyan sa area yan. And basta ang request po din na magkaibakit sila safe passage na daing risk tabi. Baka may mahulog dasir sa kanal. Sige po, sir. Baka may mahulog. I-inform
for sa tulos ang project engineer ka and patawan sa pong action na ngunyan para makaagi po sindaning safe, ano? Oo, bata gari dakul-dakul ito. Anyway, may importante po, matawanan lang ki safety na agihan and then kima-aksidente po dyan in the future. Yes po. Okay. Opo, nagtutulos. Thank you so much sir, Yes, sir. sa information. Yeah, opo. Salamaton tabi, amigo Richard. Thank you so much ha. Bahala ka na tabi dyan. Amigo, thank you so much po. Thank you, alright. Yeah. Okay, Richard De Jesus. Oh, madam, yung sa Binitayan po, yung sa Banyag area, yun po ang sabi remind ko na, tinawagan ko na yung ng una, yung isa sa mga official dyan, pero ayusin daw. Siguro ngayon, bibigyan ho ng pansin yung problema po ninyo, ha? Kasi, magpapadagos ang construction na tamaray na ang panahon. Pero mag-uran man o dai, importante po na may safe passages ang mga residentes dyan. Okay. Madam, nagdadangog ka po, gararay. Hanas na kapod sa tuya na girl. Madam, pwede ano daw kung Madam, gusto ko kayang maaraman kung nadangog niya, so, sa tuya ding pakiuron sa DPW. Ito na. Hello, ma'am. Hello po. Ma'am, nadangog po nito sa sabi kang DPWH? Opo. Sige. Narinig po namin. Opo, pakibantayan na lang po nindo, pakimonitor na lang po kung umaksyon agad. Kung hindi pa po, tawagan po ulit ninyo ako. Okay po. Pero meron pa po ko isang gustong malinawan po. Sir Henry. Opo. Meron po kasi kami dito katabi, na kapitbahay po talaga, na ang sidewalk po kasi namin, hindi na madaanan. Hindi makalakad ng diretsyo kasi meron nga pong hindi siya pantay. Hindi pantay? Oo. Ganito po na lang text ka po si Richard mamaya. Pag pumunta po dyan yung mag-aasikaso, kasi ipapabisita yan sigurado, ipakita po ninyo para mabigyan pong aksyon. Kasi hindi ko po siya basta-basta ma-describe sa radyo. Hindi. Ang kaso ko kasi, yung cellphone ko kasi, deep sifat. Hindi ko po ma-picturean kung siya, hindi ko mapadala sana sa inyo sa Facebook. Oo. Ano pong kwan? Anong ibig sabihin na hindi? Ipapadala ko sana sa inyo sa Facebook kung picturean ko. Kaso nag-isipat po ito, hindi ko maipadala sa inyo. Oo. Anong ibig sabihin niyo po na hindi pantay? Yung po kasi nga, sinadya po talaga nila na ilabas sa garahe yung pinakandaanan po ng sasakyan kasi po may mga motor po silang single. Okay. Saan po exact location yan? Sa Banyag po. Saan po dyan sa Banyag? Kasi mahaba po yung kalsada. Saan parte po dyan? Dito po katapat lang po may ginagawan dito na kinakalot. Oo nga, marami pong kinakalot dyan eh. Saan po dyan na? Galing po sa crossing. Banyag po kami, Lakandula Street. Crossing ng, mayroon bang kaharap siya ng pangalan ng negosyo? Crossing. Papasok po, dadaanan po itong lugar namin bago po Binitayan Elementary School. Bago Binitayan Elementary School. Kung galing kang Banyag, tama? Opo. Galing ka po Pulyat, dadaan ka po ng crossing, dito po kayo sa may Binitayan. Oo. Di ba may kwan dyan? Di ba mayroong coffee shop dyan? May coffee shop dyan sa kanan, di ba? Kung galing kang Banyag. May coffee shop din sa unahan, gas station. Dito po, ang palatandaan po namin, may katapatan po, medyo tapat po kami ng bakery. Bakery. Malapit dyan sa gas station po? Medyo malapit po. Medyo lang paso ng gasolinahan. Oo. Tapos meron po bakery dito na, Jonas Bakery. Oo. Tapos meron po dito, may bahay, yung po sidewalk mayroong nakaumbok. Nandiyan po yung sinasabi ninyo na nakaumbok yung lugar. Na may garahe na hindi pantay. Opo. Sige po. Ang may-ari po niya na architect din. Okay, sige. Ipadating ko ho sa DPW para ma-check po nila, ha? Kasi po talaga nire-reklamo din po yan ng mga tao para hindi na sila makasabi kasi parang natatakot sila. Pero ano ba? Anong ibig sabihin nyo? Mali ba yung pagkagawa o anong ibig sabihin po? Anong reklamo?
Mali po yung pagkagawa nila dahil parang sinadya rin po kasi wala naman silang concern na nakakatabi nilang balay. So nakaumbokso ka, nakaumbokso area, di dapat din nakaumbok na, dapat street po ang kanal, di ba? Yun nga po kasi sidewalk po yun. Bakit po nila kinuha? Pati rin po yung medyo meron silang taniman sa gilid, meron silang kinuhang konti sa sidewalk. Oo, Pero kasi talaga, ang hindi sila aram ko po pumayag na dyan... hindi mablakan yung sidewalk. Sige po, sige. Sige, medyo, basta, tatawagan ko po ulit ngayon si Richard ha, para iparating ko po niyang concern na yan ha. Pero po, ang suggestion ko po sa inyo, pag may pumunta po dyan, ituro po ninyo. Pero tatawagan ko ngayon si Richard ha. Opo, sige po, welcome. Alright. Albatan ng umbok ito, oh. Yung problema, nalago na, Balang Jima, kulang man palang suripur ko kay Richard, pangyari, after gas station, Ronald, may bakery, di ba? Coffee shop sa kanto, gas station, nagagi ako dyan permi. Tapos ay inutan na may nakaumbok na po. Hello, sir, Richard. Yes po. Oy, pasensya ka na, may dagdag na ako duman sa isumbong ko sa imo. Ay, okay. Sige, sir. Oo. Sige, sir. After ka itong, aram mo sa gas station yan sa Binitayan, sa may Prambanyag, gas station, di ba? Subago, sir. Subago, haling crossing baga pare, haling crossing, di ba? Haling crossing. Opo, right side, sir. Malif ka, sa Tuokop, may sa coffee shop, din sa Inutan may gas station. Yes po. Sa Inutan da, kahit may bakery, igwasin ang pigasabi na gari, nakaumbok so part kang, may part na nakaumbok duman, bako na pantay, so kuwang kang, tabas. Opo, sir. Sige po. Baka pwedeng mariparo tabi kang kuan kang mga kuan tanganta taso nag-aaragi da lugod na mga nakamurotor medyo nadidipisilan tabing maray. Okay, sir. Anyway, Sige, mahiling man po nindo ito. tulos. Pag binabisita mo po, mahiling man po ito naman. Alright, sige po. Yeah. Sige po. Tayo pa-check na tulo, sir. Yes, sir. Okay, thank you so much, Okay. Nard. Thank you. Thank you so much, Sir Henry. Sige po. Bye-bye. Sige po. Alright. Okay. Bueno. Jimmy, ilog ko na muna si Jimmy. Thank you po yung taga-Binitaya na. I-check po ngayon yan, sabi na Richard. May issue ako sa APEC, pero ilog ko na muna si Jimmy. Grabe ang reklamo mo niyan sa APEC ang naputulan, mapuputulan, nawarang ki-transformer, kaya maghanap-hanap ka na dapat makauron ta Angel ha. Pariportong ko muna si Jimmy. Problema sa Ligban, Gutob, Tagaytay, Baligang, Kubinuruyat, antos na po sa Barangay Minto. Ngunya na aga, ang mga kapitan kang kamalig, mapaminto. Pangyari sa maabaka. Siyempre, nabuksan gayud so lugar, so pagbulos kan tubig. Aramonta daw mga tugang unfollow-up report kay ni Jimmy. Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, sa BBP. Actualmente yan ako, digdi sampangan sa munisipyo ka na kamalig sa ngunyan. Dahil ang nag-aaralatan ngunyan digdi so mga barangay kapitan. Digdi sa Ligban, Gutob, Tagaytay. Actualmente yan digdi na si Kagawad, City. O ito naggalaog muna sa Municipal Agriculture Office dahil ang taga-Rimaiba so Agriculture Municipal Agriculture is pasiring sa Barangay Minto. Barangay Minto kan Ginubatan. Kung matatandaan, nagpuo na baga BP so DPWH na magkadkad o magdraga digdi sa Barangay Tagaytay. Manungod ini sa pagdidiklag sa silted na maray na mga kasalugan sagkod na naglalaog tubig duman sa mga makabasan digdi sa Ligban, Gutob, Baligang, Tagaytay area. Ngunyan, ang problema, nagparauran baga kan mga luminis na mga aldaw, nagkatulong aldaw nin uran, rinalaog na naman sa mga harong digdi, kan baha. Ngunyan, ang namamalisyahan na gari mababluyon ang dalagan kan tubig, pasiring duman sa Ginubatan. Ang nagakantos digdi sa mga barangay officials na duman sa Barangay Minto, may dam na dahil nabubuksan sa floodgate. Ngunyan tabi BP, iitan ka apekto tubo na nakausa kung natatadae nakakabulo ang tubig pandidiretso asiring dumana sa mga darakulang kasalugan, Kabilugan River, diretso na yan sa Lake Bato. Ang purpose kan pagpasiring mo niyan kan mga kapitan o mga barangay official kali digdi sa kamalig hihilingon ito tanganing mapaghururunan kung ano ang dapat duman
Barado na tabi ito, BP. Susog digdi sa mga nagakantos sa karaman ka na mga barangay official sa apat na barangay na nababaraki mga basura. Iyon ang hilingon mo niyan. And ang DZGB News, masabay duman tanganing mahiling yato ang tunay na ladawan ni Tsura tuman sa barangay Minto kan pinagsasabing floodgate o dam na barado sa mga oras na ini. Abangan na lang ta BBP sa mga masunod na programa and development Yes, na napapasiring ka kan mga barangay official, DA, kan kamalig, pasiring dyan sa barangay Minto sa Ginobatan, Albay. Pangyayari. Okay? Nagkunayap, so problema, manungod sa tubig baha, gikan kamalig, ngunyan, uto na, barangay Minto, nang bida ka ni makantos na sa ligaw. Ginobatan yan, libon, ligaw. Siyempre, kasi sa tubig na nagbubulos. Awat mata naman digdi sa barangay Minto. Mareklamo naman siya sa inuta niya. Ba't matubigo lang digdi sa barangay? Nakabutan naman sa Lake Bato. Libo. Dahil sa tubig. Doon na sa kinitabi, Bibi. Yes. Jimmy nasalita din si Jimmy Nyon. Salamat, Jimmy, sa report. Abangan po mga follow-up report ka ni Jimmy. Dalinguntan mga nakakagilalas na mga development kan mga isyong yan. Mga tugang alas 8:40 na sa pagbabalik. May problema akong ihapotabi sa APEC. Makalipas lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita o garantisado. An pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Tamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan Ifar. Isang Alaksan Ifar, tapos ang sakit ng katawan.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ako po si Aframe Reyes kang Orsite, Legazpi City. Saro po akong benepisyaryo kang Ako Bicol Party List sa iraram kang Government Internship Program. Dakulang pasalamat po sa Ako Bicol, huli sa ako sa indang natabangan, asin natawanan ning oportunidad na makatrabaho. Puon sa doli tupad hanggang sa ako makaiba sa indang manlain-lain na programa, araw kang sa edukasyon, sa salud, sa pagtaoning ayuda, asin kadakol pa. Salamatunon kong saldi ko, asin kong Alfredo Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Erial mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinele, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay.
Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jessic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jessic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Report muna tayo. Kay ba po mga tugang si Jomar Bien dyan sa Primer Distrito, Canalbay. Good morning, Tabi Ate Babes Arancilio. Ate Babes, good morning. Maliwanag na Ate Babes. Para ko kan sabi ngayon. Wala si Jomar? Alright. Arog ka ini. Hanapin daw tabi ako, Angel. Kipiling makahuron dyan na masumbungan ko. Arog ka ini. Kasubagong aga, pagkaprograma kong alas 7, gutom-gutom ako, naghahanap akong pamahon. Pagbaba ko dyan sa DZGB, may nag-aabang sa kuya mga tugang na duwang babayi. Duwang babayi, Jing. Sarong gurang maedad-edad na, sarong aki-aki pa. Mag-ina. Nahadit ako, Jing. Tamay naghahanap sa kong mag-ina. Pinatpatinggal man nila sa kuya, suina. Nataangan niya ko po ito. May tuyo nga kami sa imo. Nga ko, anong tuyo daw kay ni? Okay, arog kay ni. Tagapurok 3 kang Padang, Legazpi. Sabi istorya sa kuya kang mag-ina, sinda po nakatanggap kin notice of disconnection sa APEC July 9. Jing, July 9. Di sinda nakabayad. Di pinutulan sinda. Tama? Na. Pinutulan. Di sindang reklamo sa pagputol, Jing. Ding reklamo. Obligasyon mo na magbayad. Di ka nakabayad. Pinutulan sinda. Now, naghinguha sa pamilya na makabayad kan gari, perada itong kantidad, gari sobra 3,000 o sobra 1,000 ito na kantidad. Binayadan, Jing. Binayadan ninda so bill. No, boss. Kan mabayadan ninda, so sa inda mga tugang na obligasyon, ibinalik sa kuryente, Jing, pit sa 19. Nakapo nindo mga tugang sa point. Pinutulon sindang pit sa 9, tayo nakabugtak sa notice of disconnection. Binayadan ninda, after 9 days, 19 mga tugang, igwa tabi sin pinutulan sin after 10 days tabi rinisumer sa kuryente 10 aldaw pa lang pagkatapos kang maputulan 9 sinda pinutulan ibinalik sa kuryente 19 kaya dipisilon po ngunyan pag napuputulan ki kuryente mga tugang sa APEC. Now, anong problema? Binalik palan ngayon Mr. Maceda. Unang problema, Jay, from July 19 to 24, may kuryente sinda, Jing. Tama lang nga na, renesyum na. Unin na ang problema. Pag 24, biglang nagdiklom ang araw ninda. Nagdiklom pagpit sa 24. Ano nga niya ko nangyari manay? Pig-check ninda, Jing, duman sa lugar na kung naanyaon. So, clustered, clustered meter. So, sa indang metro, nawawara. Nawawara sumetro. Nagduman sinda sa APEC. Ang sabi sa inda kan APEC, di ninda aram kundi siya nagkuha, buda nagputol, tandulan ninda, pinutulan sinda. Ngunyan, pakalipas kinagkapirang alaw, may nagduman sa inda na lineman. May inapudan su lineman. Ano nga yan pare, nangyari digdi? Nadadangog kan mag-ina, so kakurong kang lineman sa ibong, dapat nga pa di, maibalik nindo yan. Dapat nga maibalik nindo yan. Oh.
Nganya ko manay sisay tabi ito nakauron kang lineman. Di man nga si Ripig sabi, nganya ko inapot nindo. Di man nga po. Kaya nganya ko, dapat ato kitang maghapot. Ha? O ngunyan, ang duda ninda, pinutulan sindang kuryente kan 24. Tabak ang paghuna kay, tayo ni bagang mga paraputol, mga pribado bagay ni, di ba? Mga anapod kay ni out, anong apod ka na mga paraputol na iyan? Mga agency yan na mga paraputol, kung daing koordinasyon mga tugang duman sa opisina kang apik, madidiskwido ka talaga. O ngunyan, ang hapot na sa kuya kay ning mag-ina, nurin niya sir ibabalik, so kontador mi, nabayad nga niya kami, pinahiling sa ko sa resibo, pinicturan ko sa resibo. Pinutulan niya kami sir kon 24, 26 ko niya, dengue may aram kung kasnorin niya ibabalik. O Angel, si siya rin masimbag kayo ng haputang ini, o. Do you think mga tugang this is fair? Patas daw ini na nangyaring ini? Nakabayad sinda mga tugang kang petsa 9. Day, ang notice of disconnection, pinutulan sinda petsa 9. Day, sinang maginibo, nagbayad sinda. Reconnect jing 19. May ilaw sinda 20, 21, 22, 23, 23. Pag 24, nawaran sinang kuryente. Taan sabi, may nagkuakang kontador. O, may nagdumandang lineman, may kauron sa lineman. Ang sabi da kang lineman, dapat ngayon, may balik ni Rudigdi. O. Nagdidi sa kuya sumagina, ta nagdumanda sinda sa apik, ang simbag sinda kan apik, di may ngayon aram ko si nagkua. Kuya kung problema ko ini Jing. Sabi kan mag-ina, nagdigding niya kami sir, tayo ka ngayon makaresolver kang problema may. Nanawag mo ito ate babe sa Ransilyo na problemang ito. Problema ko na, so problema na dapat trabaho kan apek. Pata de, dahil akong nagutom ka sa agang kautan, nairako na ako sa mag-ina. Deng reklamo ta sinda pinutulan, binayadan. Pag 19, pag-reconnect. Pag 24, hinali sa kontador. Saka, o ganyan, pag napuputulan ka pala, ang problema, ang pagpaparikonik kahalo, imagine, 19 sinda pinutulan, dagbayad sinda, 9 pinutulan, na-reconnect, pizza 19. Di pwedeng kukurukas-kasan iyan, na reconnection na iyan. O kung bako mga tuoni pangani, o dyan sa may likodan mi, sa Pag-ibig Office, sa Happy Home Subdivision, route to transformer, perang aldaw na mga tugang, dahil kuryente, hanggang dago niya, dahil per so transformer, nag-aabot na isa salida. My God! Ongon yan. Pata may ibang grupo na gusto ng palion so api. Kisan sabi ba ni Congressman Garbin naman kay Pio, man niya pwedeng palion tayo. Kasi yan, masalida dyan pag huminali yan. Bako na magkakaproblema kitang lalo di pag huminali ang apek. Oh. O, si Sir masimbag kayo ni nasumbong tangin. Bata di akong naapudan. Si Ate Hazel, gari may kon si Ate Hazel gayod, busy, like una, balon ta daw. Bata alas 9 na. Alam mo yan mga tugang na, kaya rak mang kampubre. Balon ko doon. Unattended na si, wala na akong naapudan talaga. Alas 9 na, Angel. Alas 9 na. Saan dyan na lang alas 3? Istorya mo ito. Ang purpose tadi, maibalik ninda ito. Ibalik sa kuryente duman. Pakabayad sa kapino. Kalbata na. Nagbayad na restore na 19. Pag 24, pinutulan diretso. Pinutulan giraray, hinali sa kontador. Gosh! Pangyaris. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Good morning, Busing. Good morning. Yes, sir. Gusto ko mag-share ta nangyari yan sa Muya. Sige daw, taber kita. Ano mo, pag sa deadline kang 1 May, sa aga. Oo. Di nagbayad kami yan aldaw. Oo. Bata wala kami katrong panahon na to. Oo. Sinugo ko sa agi. Gusto agi, diretso nag-eskwela, nakabayad. Oo. Pagkaaga, na wala naman tao sa arong, pinutulan.
Gustong sabihin, sir. Hindi. Din coordination, di ba? Kandumin naman, so, agi ko sa Lego, I mean, APEC, ang sabi, nasa luwas ng answer ng mga lista kaya. Leling muna yan. 1 week before pa kaya, nasa lista na, makon mo yan na. Kaya nangyari, nagbayad ginari kami kang connection fee. Dapat Ito ba nga na deadline? Ang pinakamadali kayan talaga, halimbawa, deadline sa agad nagbayad ka mo niyan. Kunyang kutang aga, so nagbarayad na nasa deadline tomorrow na puputulan, i-communicate nindo na ining mga tao nga nagbarayad na. Yan. Yan ang dapat sa style. Pakiramdam kasi ng coordination. Maluyan. Siguro may bayad ang kada maputol, may bayad. Kaya na yung napigilintin dito. Muna yan na sistema Ano niya. ba ng servisyo publiko? Sa imo, very clear sa imo, na ang due date is tomorrow, ngunyang ka nagbayad, di ba? Pambinayadan mo ngunyan, kada may kapalan sa puputulan sa agad. Klase yan. Tapos baga nag-reskwila. Correct. Nagmetrabaho. Iyon ang God. Dito sin naputol din, napiyarbo, nagbayad na. Dapat ko ta, so dyan, in charge sa payment sa APEC, ma-communicate naman sa para putol. Yan. Wala pa sinda dyan na, napod ka yan, na sistema. Yan ako, Sir Kikalintura. Yan ako, Kikalintura. Salamat. Sige, bye-bye. Thank you. Paano yan, sir? Napik na. Bye, thank you. Architect Leo Del Rosario, director po dyan sa BUIA. Alam mo na, Jing, experience niya. Dapat ika nag-expect ka na dahil kapuputulan sa aga, nagbayad ka ngunyan because your due date of notice of disconnection is tomorrow. Pinutulang kang, nagbayad ka ngunyan, dapat ko ma-communicate na ka mo sa paraputol. Ikapadagit na naman indo ako na naman. Umanap ka njil kay makauron ta njil Yan apo na. Jel. Pagday ka njil kay nakakunduton ta ka. Diba? Alam mo ng sistema of style of para ka pwede mag-communicate na yung mga taong ini nagbarayad na. Due date kan saga baka maputulan nindo. Di paggiroon yan. Salamat po. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw